Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karihiyon, Huwebes na ho ngayon. 9 ng Marso, kumusta ho kayo? Naway nasa mabuti ho kayong kalagayan. At syempre binabati natin yung ating mga kababayan. Yung mga manggagawa na nasa kanilang mga trabaho sa mga oras na ito. Ayan. Ating kuyang, mga manggagawa, saludo ho kami sa inyo ha. At syempre, mag-iingat ho kayo lagi-lagi.
At huwag kakalimutang magmerienda rin dahil mga ganitong oras ho ng merienda. Ano bang masarap na merienda ngayon? Turon! Oo, turon! Yung mga paborito dyan, ang turon, yung mga kumakain ho ng turon at kung ano-ano pang merienda. Ayan, samahan nyo muna ho kami dito ho sa isang oras na mainit na balitaan tungkol ho sa mga iba't ibang kaganapan sa ating rehiyong gitnang Luzon. Narito na po mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayong Huwebes ng umaga. Eto ho mga kabalen, Fernandino San Fernando Water District hindi muna magtataas ng singil kasunod ho ng dagdag presyo ng kuryente sa lungsod. Ito pong BIR Revenue District Office 21B nakipag-ugnayan sa Department of Trade and Industry at sa Securities and Exchange Commission para ho sa pagpapaigting ng kanilang tax collection. Ito para sa mga manggagawa naman. Ayan ho, 20 pesos na ulam at libreng sabaw sa karinderya. Pantawid gutom ho ng mga nagtitipid na manggagawa. Ayon ho kasi sa PSA, lumalabas na pangatlo ho sa pinagkakagastusan yung pagkain sa labas. Pero yung labas, hindi ho restaurant kundi sa mga karinderya. Mamaya malalaman ho natin yung detalye ng balitang yan. Patuloy na pagpapalaganap sa salita ng Diyos, asahan po sa ika-20 taon ng Men of Light. At ito hong Women's Rights Festival, idinaos po sa lungsod ng Balanga sa lalawigan ng Bataan. Ito ho, mabuting balita mga kabalen, wala pa umanong napipintong pagtataas ng singil sa tubig ang City of San Fernando Water District o CSFWD sa kabila ho ng dagdag bayarin sa kuryente sa lungsod. Pagtitiyak pa ho ng pamunuan ng City of San Fernando Water District, dadaan sila sa wastong proseso at mabusing pag-aaral oras na kailanganin daw na magtaas ang kanilang singil. May detalye ho si Liana Canilao. Ikinagulat ng maraming Fernandino ang pagtataas ng kanilang singil sa kuryente para sa buwan ng Pebrero. Bagamat ilang serye ng konsultasyon at pagpupulong ang isinagawa at patuloy na isinasagawa upang mapigilan ang dagdag singil, ito ay nag-reflect pa rin sa kanilang electric bill. Hindi raw inaasahan ng mga consumer na maliban sa generation charge increase, mayroon ding kakakibat na buwis. Paliwanag naman ng Isfelapco, otomatiko ang EVAT sa coal power energy na siyang pinagkukunan ngayon ng supply ng kuryente. Gayunpaman, patuloy pa rin ang paghingi ng tulong ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag sa iba't ibang sektor upang masolusyonan ang nasabing issue. Sa pagkikipagpulong ni Caluwag sa pribadong sektor noong February 22, sinabi nitong marami ang tiyak na maaapektuhan sa pagtaas ng singil sa kuryente. Definitely po, in kung water district, prime water, definitely magtas na rin. At gusto pong magtas siya po in water district, magtas laman po rin, ganagan ng ating eskwela Kenny, ganagan ng establishment Kenny, magtas lang po at karin na mag-umpisa yung kasakitan na hindi ang natarakal po. Kaya po, masyado ng matsura po in mangyari. Paliwanag naman ng City of San Fernando Water District, wala pang napipintong pagtataas ng singil sa tubig sa ngayon. At kung magkaroon man daw, hindi ito oro mismo at dadaan ito sa tamang proseso. Yes, of course, ako lang as a private user nasa Espelatco, tumaas yung ano ko definitely yun, may effects yan sa operation, no? But hindi naman simultaneous o instantaneous tumaas ang itataas na. Magsasubmit yan ang aming partner ng kanyang operation, projection, ano ang cause and effect. Kung hindi na yun tumatama doon sa binibigay na allowance na return sa investment sa isang private corporation under the PPP program, kailangan talagang taasan. Kung kailangan taasan yung tariff, then we'll do so. But after careful study, we will recommend that. Pero right now, wala pa. Sakaling kailanganin magpataw ng karagdagang singil, siniguro naman ni City of San Fernando Water District General Manager George Cumba na ito ay magiging tama at makatwiran. I-evaluate din namin
yung pinaka mababang halaga lang ang ibibigay naming pagtaas. Alam naman natin na kasi non-profit, non-stock naman po ang water district, so di namin kailangan ng kita. Yun lang enough to sustain our operation. So titignan din naman namin yon at papaalam natin sa ating mga constituents yan. Hindi naman sigido na taas tayo bukas. Hindi pwede yun. Walang bawal sa batas yun. No? Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba pong balita, halos kalahati raw ng 10 bilyong pisong tax collection ng BIR Revenue District Office 21B ay nagmula ho sa mga maliliit na kumpanya at korporasyon. Kaya naman po patuloy ang pagpapaigting ng kanilang kampanya kaugnay ho ng pagbabayad ng buwis. Ay inanyayahan din nila yung ng BIR sa isa pong convention, yung Securities and Exchange Commission, yung Department of Trade and Industry at maging yung top 150 corporation sa Southern Pampanga. Ang mga naging talakayan ho sa kanilang pagtitipon, ihahatid sa atin ni Kuyang Paulo G. Santos. Punong-puno ng sigla ang ginanap na convention ng Bureau of Internal Revenue, Revenue District Office 21B sa syudad ng San Fernando, Pampanga nitong Martes, March 7. May sayawan, kantahan, If I can be strong, I know every man. mayroon ding nag-vlog tampok ang halaga ng paghingi ng resibo sa mga establishmento. Paano na ako ng resibo kasi kailangan ko sana i-reimburse ko siya. Sorry po kami nag-issue ng resibo. At ang ceremonial tax e-filing. Bahagi ng masayang kaganapan ng kampanya serye ng BIR kaugnay ng wastong pagbayad ng buwis. Present sa tax convention ng BIR ang mga kinatawan at opisyal ng Securities and Exchange Commission o SEC, Department of Trade Industry o DTI, at ang top 150 corporations sa Southern Pampanga na sakop ng BIR RDO 21B. Actually, it is a part of the 3 event program. So yung una, yung media partners and other partners. Yung pangalawa, yung individual taxpayers. And then itong pangatlo, corporate taxpayers. So we try to secure the cooperation of different agencies like SEC, DTI, and AABs, accredited agent banks. So, kasi hindi naman ito kayang gawin ng RDO 21 bilang. So, kailangan namin ng business environment and as well as the whole society of RDO 21B as South Pampanga family. Ayon kay Arnel Cosinas, ang pinuno ng BIR Revenue District Office 21B, halos kalahati ng 10.6 billion pesos tax collection ng kanilang tanggapan ay nagmula sa mga corporate taxpayers. Kaya estratehiya umano ng kanilang tanggapan ngayon na maiangat ang kamalayan ng mga miyembro ng iba't ibang korporasyon ukol sa mga pambansang polusiya pagdating sa pagbubuwis. Kung i-check natin yung contribution ng different corporation, more or less it is around 50+% of the total collection of 10.6 billion last year. So hindi ito biro dahil it composes of direct taxes and withholding taxes. So withholding taxes are taxes that are entrusted to them that belongs to other income recipients and are being remitted by these top corporations. As of March 2023, nasa 66,000 na umano ang bilang ng mga rehistradong korporasyon sa rehiyon. At batay sa datos ng BIR RDO 21B, kabilang ang agro-industry and trading sa mga sektor na industriya na patuloy ang paglaki. Ayon sa Securities and Exchange Commission, makatutulong ang kolaborasyon ng kanilang tanggapan at ng BIR sa pagpapakalat ng impormasyon hinggil sa mga batas at iba pang guidelines sa pagnenegosyo at pagbubuwis. Opo, napakahalaga po ang imbitasyon po ng BIR sa amin sa kanilang kampanya, no? At makikita nga na hindi lang sa kanila yung kanilang kinakampanya, kung hindi pati na rin sa ibang ahensya ng gobyerno kagaya ng Securities and Exchange Commission, na kung saan makikita natin na coordinated yung programa ng bawat isa sa amin na hindi hiwalay sa isa't isa.
na makikita natin no, na ang tanging layunin ng programa ng bawat ahensya ng gobyerno ay tungo sa kaunlaran ng ating lipunan, ng ating bayan. Kaya kami nagpapasalamat sa BIR sa kanilang pag-imbita sa amin at nahibahagi namin yung mga updates. Samantala, bukod sa mga malalaking korporasyon, nais din ikampanya ng BIR RDO 21B ang mga micro, small and medium enterprises o MSMEs ang pagpapatupad sa obligasyon na pagbabayad ng wastong buwis. Dito umano makakatulong naman ang DTI. Sa DTI po kasi kami din, we are encouraging yung mga MSMEs natin na talagang they will have to go to the mainstream. Yung kung hindi sila mag-colorum o maging underground. So apart from that po, ito nga pong mga institution ng mga tax reforms ng ating BIR. So sa ating po mga programa sa DTI, we make it a point na meron kaming mga orientation training din, mga seminars regarding taxation. So para po itong mga tao, hindi naman matakot na mag-file ng income tax sa BIR because alam nila kung ano yung maging benefits ng paying their income taxes naman po na diligently, saka po yung tamang tax talaga. Samantala, nagpaalala naman ang BIR sa ating mga karehiyon na wag nang hintayin pa ang mga deadline bago magbayad ng buwis. Unang-una, wag po natin kalilimutan ang ating April 17 due date. Mana pa, kung maaari, a week before that, i-comply na po natin yung ating filing of income tax return kay individual man tayo o corporation. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa ibahong balita, asahan daw ang pagpapatuloy ng programang Men of Light sa pagpapalaganap ho ng mabuting salita ng Diyos. Sa kanilahong ika-20 anibersaryo, nagpasalamat ang Men of Light sa lahat ho ng kanilang mga nakasama sa pagtupad ng kanilang misyon. Kabilang naman ho sa mga binigyang pagkilala ang CLTV 36 kung saan mapapanood po ang naturang religious talk show. Si Angelica Cara ang may detalye ng balitang yan. 2 dekada na ang nakakaraan simula ng sumahimpapawid ang programang Men of Light ng Amano Incorporated. Pinangungunahan ito ni Bishop Pablo Virgilio Ambo David, Father Deo Galang at Father Raul de los Santos. 2003, nang unang mapanood ang naturang religious talk show na layong ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Makalipas ang 2 dekada, asahan umano ang pagpapatuloy ng Men of Light sa kanilang misyon ayon kay Bishop Pablo Virgilio David o Bishop Ambo. Siyempre, dahil sa age of digital technology, we have to reinvent ourselves, no? And whether we like it or not, medyo tumatanda rin ang audience mo kapag nagiging medyo conservative ka. But meron kaming mga younger volunteers who will help us cope with itong development sa social media. And I do believe meron din namang iba na gagawa din ng kanilang sariling papel dito sa evangelization through the social media. Isang pagtitipon ng idinao sa Social Action Center of Pampanga sa siyudad San Fernando nitong Miyerkules, March 8 bilang selebrasyon ng kanilang ika-20 anibersaryo. Dito binigyang pagkilala ng Amano Incorporated at Men of Light ang lahat ng kanilang mga nakatuwang sa paghahatid ng Men of Light sa bawat mananampalataya, kabilang na ang CLTV 36. 2007, nang magsimulang ipalabas sa CLTV 36 ang Men of Light. Actually, ang pinakamahalagang partner talaga namin si LTV kasi hindi kami talaga makapasok sa free TV. Nung una hanggang sa mga cable TV lang kami. Pero ang unang nag-welcome na free TV sa amin ay ang CLTV 36 without charging us. Kasi alam namin, binibili ang airtime, you know. But CLTV always believed in Men of Light. So, napaka-valuable partner talaga ng CLTV para sa amin. Partly also because of our close friendship with Levi Laus and family, you know. We will treasure that. Nagpapasalamat din si Bishop Ambo sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa Men of Light. Maraming salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa Men of Light at lalo-lalo na yung mga kababayan natin na nasa abroad, sa Saudi Arabia, New Zealand, Canada, wherever. We're very, very happy that kayo ang nag-sustain ng show na ito. And
katulad ng madalas naming sabihin, wala akong copyright ang Men of Light. We would like you to copy it. You have the right to copy it and spread it and share it to as many people as possible, because just by sharing Men of Light, you are already becoming our partners. Mas marami ang makarinig sa salita ng Diyos, mas mabuti yon para sa atin. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Kabalen, sa ating pagbabalik, ito ho, makibalita tayo dito sa sinasabi ho ng PSA na pangatlo raw sa pinagkakagastusan ho ng mga low-income earners ay yung pagkain sa labas. Pero yung pagkain sa labas, hindi ho yung naiisip ninyong mga restaurant o di kaya naman fast food chain. Mga karinderya daw ho yan. Yan ho ang ating tatalakayin sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntohong ito, alamin muna ho natin ang ilang mga scheduled power interruption sa iba't ibang lugar ho dito sa lalawigan ng Pampanga. Eto ho mga kabalen, dyan sa may Bacolor, Pampanga, sa Sabado ho, March 11, asahan po yung power interruption mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dyan ho sa may Barangay Kabambangan. Dahil po yan sa configuration ng tapping point ng Pelco 2. Ulitin ko lamang alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, March 11, Sabado, sa Barangay Kabambangan, Bacolor, Pampanga, Alapong Power. Ito naman ho sa March 11 din, araw ho ng Sabado, naku maghapon naman, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ito ho'y sa ilang bahagi ng Mexico, Pampanga. Ang kabila ho sa mga apektadong lugar ay ang Barangay San Antonio, ilang bahagi po ng Tinajero, Tinajero Street, at sa San Jose Matulid. Dahil po yan naman sa pole and line maintenance ng Pelco 1. Ulitin ko lamang, March 11, Sabado, wala pong power sa San Antonio, Mexico, Pampanga, bahagi po ng Tinajero Street at San Jose Matulid, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Ito, silipin naman ho natin ang lagay ng trapiko sa ilang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Kuha po ito mula sa City Public Order and Safety Coordinating Office headquarters. Gayon pong 10:31, live na live ho yan. Ito hong inyong nakikita sa may gawing kaliwa, sa pinakataas. Ayan ho, sa may intersection sa Dolores intersection sa kahabaan po ng Jasa, yung tapat ho ng Victory Liner. Yan, nakikita ho ninyo, maluwag ang daloy ho ng trapiko sa bahaging yan. Sa may itaas pa rin, gawing kanan naman, ito ho yung portion ng Magliman, yung boundary ho patungong Bacolor, Pampanga. Maluwag pa rin ho sa mga oras na ito yung daloy ng trapiko. Dito naman sa baba, gawing kaliwa, yan ho'y sa may St. Jude traffic light. Yung patungo naman ng Lazatin Boulevard at yung nasa gawing kanan nun yung MacArthur Highway. Ayan ho'y kuha sa may St. Jude, sa may Carmix. At itong sa gawing kanan sa ibaba, kuha naman ho yan sa may kalsada ho nung Capitol Boulevard. Patungo yung nakikita ho ninyong linalabasan ng mahabang truck na yun. Ayan, sa may Palawi ho yan. Ken pong Lelot Bacolod, paborito ng Koyang Zernan. Yan. Diyan ho'y sa may Capitol Boulevard, sa may bahagi po ng Santo Niño at patungong Palawi. Mag-iingat ho yung mga motorista, yung mga babiyahe, huwag kong kakalimutan, checkin ang inyong mga sasakyan. Naku, importante ho yan. At syempre, magbaon ho ng mahabang disiplina at pasensya para ho maiwasan yung aberya sa kalsada. Alam naman ho natin, kaliwat kanan ho yung mga ginagawang kalsada dito sa ating lalawigan sa Pampanga at maging sa buong Central Luzon. At yan ho'y nakakaapekto doon sa daloy ho ng trapiko. Upang maging ligtas tayo, hinay-hinay lang sa daan at mag-practice ho ng defensive driving kung tawagin. Dumako na ho tayo dito ho sa ibang balita dahil ho sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin ay kanya-kanyang diskarte ho ang ginagawa ng ating mga maralitang kababayan upang maitawid lamang ho yung kanilang sarili sa pang-araw-araw. At ito ho mga kabalen ay itong nasaksihan ng CLTV 36 News ay sa syudad ho ng San Fernando, regular na puntahan po ng mga manggagawa yung isang karinderya na nagtitinda ho ng 20 pesos na ulam at may libreng sabaw. Ayon ho sa Philippine Statistics Authority o PSA, pangatlo ho ang pagkain sa mga karinderya sa pinagkakagastosan ho ng mga low-income earners. Si Paulo G. Santos po ang may detalye ng balitang yan. Umaga pa lamang ay nakasupot na ang mga ulam at kanin dito sa isang karinderya sa Barangay Baliti, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Order ito ng mga manggagawa sa may di kalayuan na factory para sa kanilang pananghalian. Kwento ng may-ari ng karinderya na si Sylvia de la Cruz, dahil sa hirap ng buhay, hindi niya maiwasang magpautang sa mga kapos sa budget kahit na siya mismo ay gipit para sa pamumuhunan sa araw-araw.
Opo sir, kasi kung hindi po namin gagawin yung ganon, kuminsan kasi talagang nauubusan ng budget yung mga tao. No? Kung di po namin lalakasan yung loob namin sa pagpapautang kahit na medyo konti lang yung kikitain namin, tubo namin, tulog ang pera, 15 days na utang, nakikipagsapalaran na lang po kami. Ganun na lang po yung ginagawa namin para makasurvive lang po. Bunsod ng mataas na presyo ng mga bilihin, ang dating 50 pesos na regular order ng ulam, ngayon ay 60 pesos na. Pero kung hindi pa rin daw kaya, may budget meal daw na alok si Aling Silvia sa mga naghahanap ng mabisa ngunit masustansyang panlaman ng tiyan. Meron pa nga po kami pagka sa gulay talaga, 20 lang yung budget. O yun, 20 pesos. Pagka po meron, ang ginagawa ko po kasi, halimbawa, meron po akong nabili na murang gulay. Pag po mura yung gulay na yon, mumurahan ko din po yung benta namin. Ganyan, magleles ako ng 5 pesos. Para po, kumbaga, parehas ako doon sa mga customer ko. Ganon, para yung mga regular customer ko, syempre kahit papaano matutuwa. Sa halagang ganoon, makakakain sila. Pero kwento ni Aling Silvia, kung walang-wala raw talaga ang ilang manggagawa, mayroon naman daw tinatawag na diskarteng ambula. Nagbabaon daw ang iba ng kanin at humihingi na lang ng libreng mainit na sabaw. Ay, meron po. Kanin, tapos kuminsan talaga sabaw lang yung bibilin, tsaka soft drinks. Yung soft drinks lang ang babayaran nila, yung sabaw libre pa rin, ganon. Batay sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA, ang pagkain sa labas ang pangatlo sa pinakagagastusan ng mga maralitang manggagawa. Pero ayon kay Yusek Dennis Mapa, hindi ito ang karaniwang kain sa labas na sa restaurant o fast food chain ang punta kundi sa karinderya. Ang malaki rito na component talaga yung pagkain sa labas, kung magaganon. And medyo substantial din yung weight para dito sa inflation of the bottom 30% income household, which is as I mentioned, 7.5%. I think pangatlo ito. Una yung pagkain, yung food and non-alcoholic beverages, mga 55%. Pangalawa yung housing, water, electricity, gas, and other fuels, mga 15.5%. At pangatlo yung restaurants and accommodation services na nasa 7.5%. Again, ito ay yung mga pagkain na kinukonsume sa labas ng bahay. So, hindi naman necessary na yung mga restaurants. Karamihan dito, sabi ko nga, mga karinderya kasi covered din naman yun sa aming mga surveys. Samantala, naitala sa 8.6% ang inflation rate sa bansa ngayong Pebrero, mas bababa sa 8.7% noong Enero. Ang inflation rate ay ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado. Sa Central Luzon, bumaba sa 9.3% ngayong Pebrero ang 9.8% na inflation rate noong Enero. Kabilang umano sa mga nakapag-contribute sa pagbagal ng inflation rate ay ang transportasyon. Tingnan natin yung datos. Kanina sinabi ko nga, doon sa 13 commodity groups na ating tinatrack ay mayroon tayong siyam na tumataas pa kaysa sa January. Ang isang bumaba talaga yung transport. Siya yung main contributory dahil dito sa pagbaba ng inflation sa February versus January. Una dahil nung February, kung naalala nyo, noong February 2022 ay ito yung simula ng pagtaas ng presyo ng gasoline saka diesel. So in a way, mayroon tayong parang tinatawag dito na base effect. Sa March, titingnan natin ang isang malaking contributory. Again, yung transport, may announcement tayo na magtaas ng presyo ng gasoline diesel ngayong linggo. So the PSA data collector sa ating mga field offices ay itatrack ito. Pero nakita rin natin na yung core inflation medyo mataas compared sa January. So may mga items na medyo sticky, continuous yung pagtaas niya. Restaurant and accommodation services for one. But transport for the month of February seems to be the major contributor dito sa pagbaba. Sa seasonal adjusted series natin, nakita namin na yung pag-increase sa month-on-month nitong Pebrero ay nasa 0.3% versus yung 1.0% ng January. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.
Sinalakay ho ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang isa pong makeshift drug den sa may Salazar Street, Barangay Bangal, Dinalupihan, Bataan. Ito pong Martes, 7 ng Marso. Kasabay ho nito, inaresto ng pulisya ang 5 drug suspect at nakumpiska ho mula sa kanila yung 4 na pirasong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman po ng humigit kumulang 13 gramo ng shabu na nagkakahalaga naman ng 88,400 pesos. Nakuha rin po mula sa mga suspect ang samot-saring drug paraphernalia at yung buy-bust money na i-turn over na raw sa PIDEA Region 3 Laboratory ang mga nakalap na ebidensya upang isa-ilalim ho sa forensic examination. Nahaharap naman po sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga naarestong suspect. Samantala, hinuli rin po ng mga otoridad ang 3 suspect na kabilang ho sa top most wanted persons sa magkakahiwalay na manhunt operation sa Central Luzon. Dito lamang hong weekend, kabilang ho sa mga inaresto yung top 1 most wanted person ng Dingalan Aurora sa kaso pong 3 counts of acts of lasciviousness na mayroong 180,000 pesos na recommended bail para ho sa kanyang pansamantalang paglaya. Nadakip din ho ng pulisya ang 2 top 4 most wanted persons sa bayan naman ho ng Santa Maria at sa lungsod ng Malolos sa Bulacan para po sa parehas na kaso ng panggagahasa. Marami pang may init na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntong ito, makibalita naman ho tayo kay Kuyang Paulo G. Santos mula ho dyan sa may bayan ng Macabebe, Pampanga, kung saan ginagawa ho yung pagpapasinaya dyan ho sa bagong command center ng Region 3 D4RU. Kuyang Paulo, good morning. At kumusta? Ano nga ba yung mga nakikita natin dyan? Nakita ko yung mga pinadala mong litrato. Ang ganda ng command center na yan. Ano ba yung mga meron dyan ngayon? Well, Justin, yung state-of-the-art na CCTV camera na kayang mag-zoom at high quality yung video, makatutulong daw dito naman sa disaster response. At gayon na rin sa iba't ibang layunin na mapabilis yung responde nitong interagency department dahil ang realization ni Mr. Jaime Malyari, ako yung Justin, itong chairman ng PADECO na kilalang internet provider dito sa
area ng District 4 ng Pampanga. Nung panahon ng pandemya, talagang napakahalaga nitong responde ng BFP, PNP at gayon na rin sa barangay level. At sa pagpapasinaya nga dito sa command center, kanilang ipinakita itong teknolohiya na hindi lamang limitado dito sa area ng Macabebe, existing yung mga CCTV camera, kundi pati na dito sa Karatig Bayan, particular na dito sa area ng Masantol na paigtingin daw nila, Kuya Justin, yung visibility nitong mga komunidad na prone sa baha at gayon na rin sa krimen, na magsisilbing deterrent naman ito. Ang pangarap nitong PADECO, Kuya Justin, ma-installan lahat ng sulok nitong komunidad dito sa District 4. Kaya tinaguri ang Region 3 Disaster o District 4 Rescue Unit itong pasilidad na ito na aalalay dito sa lokal na pamahalaan ng Macabebe. Sa usapin naman, Kuya Justin, nitong pagbalangkas ng mga pulusiya, under negotiation ito dahil dadaan ito ng Sangguniang Bayan ng Macabebe para magkaroon ng sustainability, kasi hindi lang ang usapin, Kuya Justin, nitong donasyon ng high-tech na pasilidad, kundi gayon na rin yung mga taong magmamando dito, at yung unified command center na kailangan merong rescue unit na nakaposisyon at gayon na rin itong mga nasa ground, Kuya Justin, kung paano mapabibilis yung kanilang responde sa kada komunidad na kakailanganin ng tulong medikal, tulong ng pulisya at gayon na rin itong mga tauhan ng Bureau of Fire Protection. Kuya Justin. Kuyang Paulo, itong Region 3 District 4 Rescue Unit Command Center na ito, paglilinaw lamang, ito ay pag-aari ng PADECO, tama ba? At ika nga, nais ditong anyayahan itong iba't ibang ahensya ng ating gobyerno upang sa gayon, ika nga, magkatulong-tulong. Alam naman ho natin, sa panahon ng sakuna, importante yung pagkakaisa. Tama ba? Ganun ba yung isinusulong kayo ng PADECO dyan? Totoo, Kuya Justin. At ito raw kanilang mga inisyatiba maihatid dito sa kanilang komunidad. Dahil itong may-ari, Kuya Justin, ay kilalang technology developer sa Estados Unidos at sa ilang bansa, mayayamang bansa. At ang gusto lang daw niya, ibalik dito sa kanyang pibaytan, kayang Kapampangan, Kuya Justin, kung saan siya isinilang itong teknolohiyang kanya ngayong pinakikinabangan at kung saan ito bihasa. Ang kaniyang gustong mangyari, Kuya Justin, umpisahan ito ng voluntary, dahil pahirapan talaga kapag ang usapin may mamumuhunan at ang pag-uusapan agad yung kita. So sa kanya, Kuya Justin, itong kanyang inisyatiba, donasyon ito, nga lamang may mga usapin na gastos na kailangang pagtulungan, na ito raw pagsisimula nitong kanilang pag-uusap, meron ng platform, meron ng technology, kaya kailangan na lamang, Kuya Justin, kung paano ito paandaran. So ang nagiging takbo ngayon nitong diskusyon dito sa press briefing kanina, ano yung commitment nitong lokal na pamahalaan. Pakinggan natin sa puntong ito, Kuyang Paulo, yung ilang mga pahayag, yung ng inyong mga pinadala sa amin dito sa ating istasyon, yung mga namumuno dyan at syempre yung mga kinatawan naman ng ating pamahalaan. Keep in mind, we're a private entity. We did this sa Macabebe because we saw the need dito. Like you said, kung yung ibang towns, they ask us to help them, nandito naman kami to help them, right? Now, how to facilitate and put these things together, that's a commercial side. Ang group ang project na to is not involved to put the infrastructure together. That's something from our partners and donors to answer that question. Kasi we are here to support yung sustainability at saka safety ng community, and that's why we are forming this and to help us. So yung help na yun manggagaling din sa mga donors natin. So one of them is PADECO, is one of the donors, WIPTEC, Mountain View, right, and all other private entity na able to donate. It doesn't matter how much, 1 peso make a difference. Naman sa fire, pag ganitong may actual vision,
alam na namin kung saan kami pupunta at saan namin pupwesto yung mga truck. At saka yung mga magre-rescue namin kung saan sila pwedeng pumwesto para ma-rescue o maapula kaagad yung sunog. Kuyang Paulo, posible ba ang iikot mo lang kami sandali dahil may mga nagkokomento rito at gusto daw makita ano ba yung mga nandyan na naka-flash sa mga screen sa iyong likuran ito yung mga CCTV camera installed sa paligid sa bayan ng Makabebe, tama ba? At ano yung mga lugar na makikita dyan sa unang tingin pa lamang sa kanilang pagkalaki-laking mga screens? Ayan, Kuya Justin, napakikita ko sa iyo itong ilang komunidad na naka-install na kahit yung mga remote area pa. Alam naman natin na ang bayan ng Makabebe, Kuya Justin, nasa Katsa Basin na bahagi nitong ating lalawigan. At kitang-kita natin, Kuya Justin, mula sa mga palaisdaan, mga maliliit na farm-to-market road, yan ay nakaposisyon. At kasama natin ngayon, Kuya Justin, itong nasa command center ngayon. Magpakilala ka muna. Live tayo sa CLTV. Kuya, ano pangalan ho nyo? Vincent. Vincent Solidad po. Si Vincent Solidad. Okay. Pwede bang paandaran kami dyan sa kung gaano ka-high-tech yung ating mga CCTV camera dito sa ating command center. So sige. Explica kami, kapatid. Sir, ito sir sa San Esteban. Saan area to? San Esteban po. San Esteban. At kita mo, Kuya Justin, nagzo-zoom in, Sige, zoom in mo ba, Kuya? So, kahit maliliit na eskinita, Kuya Justin, yaan daw, ipinosisyon para at least sa kanila na kung may insidente na wag naman sana sunog o yan may hinahabol na kriminal, Kuya Justin, mag-way radio, Kuya Justin, dito naman sa mga barangay official. Kaya, ang usap dito, Kuya Justin, yung kung sino ang magbabantay 24/7. Mula sa hanay nitong PNP, barangay official, at gayon na rin itong mga nasa rescue team sa kanilang district hospital, kung paano yung koordinasyon nila. Ang buti nito, may visual na, sabi nitong mga frontliner natin. Kasi napakahalaga sa pagsalba ng buhay, Kuya Justin, yung nakikita nitong mga quick response team kung ano yung aktual na kalagayan ng kanilang nire-rescue. Kuya Justin. Ayan, pagkaganda-ganda ng command center na yan. Alam nyo napaka-importante talaga yung pagkakaisa, yung pagtutulungan ng pribadong sektor, gaya ng PADECO, at syempre yung iba't ibang sangay ng gobyerno, para sa gayon, talagang matiyak yung kaligtasan sa bawat komunidad. Muli, pagbati ho sa mga namumuno dyan sa may Region 3 D4RU Command Center, lalong-lalo na ho sa PADECO, na siya ho nag-initiate ng naturang proyekto para makatulong sa komunidad. Maraming salamat, Kuyang Paulo G. Santos, sa iyong ulat. Mag-iingat kayo dyan. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita dahil po sa hirap ng buhay, bunsod ho ng mababang pasahod at mataas na presyo ho ng mga bilihin. Marami po sa ating mga kababayan ang naghahanap na ng iba't ibang pagkukunan ng panggastos. Kabilang ho dito yung mga nauusong online lending apps sa website kung saan ilang minuto lamang ay pwede ka nang makapanghiram ng pera nang hindi po lumalabas sa inyong pamamahay. Direkta na kasi ho nilang itinatransfer sa iyong online bank o e-wallet ang halagang iyong hiniram. Pero paalala ho ng Securities and Exchange Commission, hinay-hinay lang bago kumagat sa mga offer ng online lending companies. Kailangan umanong tiyakin na mayroong permit na nagmula ho sa kanilang tanggapan ng mga kumpanyang nagpapahiram ng pera upang makasigurong tumatalima sila sa mga standards. Karaniwang reklamo rin reklamo daw sa mga illegal na online lending companies ang kanilahong paraan ng paniningila kung saan pinapahiya at tinatakot pa nila yung mga kliyente na hindi po makabayad dahil na rin ho sa taas ng interes. Ayon ho sa SEC, may karampatan pong parusa ang ganitong gawain ng mga online lending companies. Dagdag pa ho ng SEC, hindi maaring magkaroon ng access sa contact list ng kanilang mga kliyente ang mga online lending companies. Bawal din hong mag-post ng personal at sensitive information ng mga nangungutang sa internet kung sakali umunong magkaroon ng karanasan
ang ilang individual ukol ho sa unfair debt collection, maari hong wag mag-atubili, ano? At maari pong lumapit sa SEC upang maimbestigahan po at mabigyan ng karampatang parusa ang mga lumalabag na online lending companies. Panawagan na rin natin yan sa ating mga kababayan na gustong mangutang. Kailangan muna po nating pag-aralan ang mga kumpanya o ng mga lending companies na kung kanino po tayo mangungutang o makikipag-deal upang tayo po ay hindi madala sa bingit ng alanganin later on, sapagkat alam po natin ngayon ay napakadali pong mangutang, no? sa pamamagitan ng lending app lang. Pero siyempre pagdating ng pagbabayad, hindi po natin alam na ang kumpanyang yan ay napakataas na po pala ang tubo o may mga ibang mga modus sa paniningil ng kanilang mga customers. Siyempre ang SEC, kapag nakita natin na mayroong violation ng mga kumpanya, alinmang lending institution, no? Kung nangaharas sila, kung iniinsulto nila ang kanilang mga kliyente o mga taong hindi nakakabayad sa kanila, ito ay maaring magkaroon ng kaukulang penalty and to the maximum, ma-revoke ang kanilang kumpanya dahil nga sa violation na kanilang ginagawa. Kabalen, ako nagpaalam na sa telebisyon pero tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan dito sa ating official Facebook page at CLTV36 Official at maging sa ating YouTube at CLTV36 Official. Ito ho mga kabalen, nagsagawa ho ng isang Women's Rights Festival. Ang grupong Kaisaka at ibang women's organization ho sa Balanga City, Bataan kahapon, March 8 bilang paggunita ho sa International Women's Day. Kabilang ho doon sa mga ginawang aktibidad ay yung Kabaro booth, yung meron ding Young Bean, ito yung mga environmentalist ho, nagkaroon din ng mga exhibit, mga palaro at pagtatanghal, gayon din yung chalk art kung saan ipinahayag ho yung mga saloobin ng mga kababaihan. Ayon ho kay Derek Cabe, isa ho sa mga miyembro ng grupong Kaisaka ay mahalaga na maipawari sa ating mga kababayan ang kasalukuyang pinagdadaanan ho ng mga sektor ng mga kababaihan, lalong-lalo na ho yung kanilang panawagan para sa pantay na karapatan, pantay na oportunidad at pantay na pagtrato dito ho sa ating lipunan. May tema hong tumindig kababaihang Bataenyo para sa kalikasan, karapatan at pagbabago ang isinagawa hong Women's Rights Festival na dinaluhan naman ho ng iba't ibang sektor, maging ng mga estudyante, nakisaya ho dyan sa kanilang pagdiriwang ng International Women's Day. Pakinggan ho natin ang ilang pahayag ni Derek Cabe, ang miyembro ho ng Kaisaka na nariyan ho kagabi dyan sa Balanga City, Bataan para sa Women's Rights Festival. Yan din ang objective namin, bakit kami naglunsad ng Women's Rights Festival. Una kasi magandang maging bigyang kaalaman, bigyan natin ng pagkakataon na malaman ng ating mga kapwa-kababaihan, lalong-lalo na ngayon dito. Maraming mga kabataan, mga estudyante ang sumama rito kasi marami sa kanila yung wala ng masyadong kinalaman kaugnay sa ano nga ba tunay na kalagayan ngayon ng ating mga kababaihan. Ano ba ang mga karapatan ng ating mga kababaihan na parang hindi naman yata natin nararamdaman. Ayan, mula ho sa 27 naggagandahang dilag na kalahok po sa Miss Mabalacat City 2023, nasungkit ho ng 22-year-old na si Stacey David. Mula naman sa Barangay San Francisco ang titulo sa katatapos lamang ho na beauty pageant sa lungsod. Bahagi po ito ng kauna-unahang Balacat Festival. Si Stacey po ay kasalukuyang nag-aaral at kumukuha po ng kursong Bachelor of Science in Tourism Management sa Angeles University Foundation at pangarap daw niyang maging flight attendant balang araw. Kwento ho ni Stacey, 17 years old pa lamang daw siya noon nang unang nagbalak na sumali sa Miss Mabalacat. Ngunit dahil daw sa mga insecurities at kawalan ng kumpiyansa sa sarili ay hindi ito natuloy.
Pero sa tulong ng kanyang pamilya ay naibalik ho ni Stacy ang kanyang self-confidence na muli hong sumali sa mga beauty pageant. Ang Miss Mabalacat City 2023 ang kauna-unahang kompetisyon na kanya hong sinalihan. Samantala, nais daw gamitin ni Stacy ang kanya hong titulo sa pagsusulong ng youth empowerment para sa kanyang mga kapwa kabataan sa pakikipagtulungan na rin ho sa kanilang barangay. At kasabay naman ho ng pagdiriwang ng International Women's Day nito pong March 8, nag-iwan ho ng mensahe si Stacy para sa kapwa niya, kababaihan. Pakinggan ho natin ito. Francisco po yun, ha? Pero Stacy, bago matapos ang ating programa, katulad ng mga nakakapanayam nating mga candidates sa mga pageant, bibigyan kita ng Miss Universe question, ha? Ito ang Miss Universe question natin. Ano ang iyong mensahe na ibibigay ngayon sa mga kababaihan, sa women, lalo na ngayong International Women's Day? Candidate Stacy, please answer our question. I just want to share na if you want to achieve your dream, be ready for the struggles or obstacles that you will face. And always believe in yourself and have faith in God. You are worthy and unique, and you can be anything that you aspire to be. I was able to achieve my dream because I do believe with myself, and I do believe with the capabilities that I can share with other people. And just always remember to have faith in God and in yourself. Because if I can, you can. Ayan, congratulations Stacy David, ang Miss Mabalacat City 2023. Alamin naman ho natin ngayon ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manes Guerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Northeast monsoon pa rin po nakaka-apekto sa Luzon, kasama na rin po dito ang Western Visayas. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahang mga mahihinang pag-ulan. Ito po ay dulot ng Northeast monsoon o amihan. Samantala po ang Mindanao at nalalabing bahagi pa ng Visayas ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang pong inaasahan ng mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot naman ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay wala pa namang anunsyo ang ating ahensya kung kailan mateterminate o mawawala itong hanging amihan o northeast monsoon. Kaya i-enjoy pa po natin ang mga nalalabing araw na ang northeast monsoon o amihan ay nag-i-exist pa po. Pinapayuhan pa rin po ang lahat na mag-ingat. Salamat po. Yan, bago ho ko tuluyang magpaalam, bigyang daan muna ho natin itong ating top pick question of the day. Anong TV programs ang gusto mong pinanonood noong bata ka? Ito, ano ba yung sagot ng ating mga netizen? Ayan, basahin natin. Sabi ni J.R. Ordonez, Takeshi's Castle. Yan. Oo. Ito yung may mga games na, yan, mga ganyang games. Yan. Oo, nakakatawa nga namang panoorin yan, ano? Ano pa? Sino pa? Sino pa yung mga netizen? Sabi ni Rodel Salonga, Powerpuff Girls. Ayan. At si Mojo Jojo. Yan. Laking ano to, Cartoon Network yan, di ba? Powerpuff Girls. Yan, oh. Sino pa? Sabi ni Netan, Popeye the Sailor Man. Yan. I'm Popeye the Sailor Man. Oo, tapos kumakain siya ng spinach. Kasama niya si Olive. Yan. Eh, nung ako'y bata, ano ba yung pinapanood ko? Oo, mga Dragon Ball Z, Slam Dunk, mga ganun. B1, B2, Bananas in Pajamas, at syempre,
yung wrestling sa gabi. Oo, eto yung lumaking wrestling. Pero ito, mamaya, ito pambata talaga yung magiging bisita ho ni Kuyang Jody dahil makakasama ho niya si Desideria Atienza, ang Executive Director 3 ng National Council for Children's Television o NCCT, para ho sa Docu Bata TV. At kasama din ho sa kanyang magiging kakwentuhan si Attorney David Robert C. Aquino, ang dekano o dean ng Don Honorio Ventura State University School of Law dahil pinagdiriwang ho nila ngayon ang kanilang unang anibersaryo. Ayan, pagbati ho sa Davao School of Law sa kanila hong matagumpay na isang taon na existence. At syempre, patuloy ho silang maglilingkod at magbibigay ho ng nararapat na edukasyon para sa ating mga kababayan dito sa Pampanga, dito sa Central Luzon. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ho ninyong i-follow yung aming mga social media pages. Ulitin ko lamang yung ating Facebook at Instagram, TikTok at YouTube at CLTV36 Official. Meron din ho tayong at CLTV36 News sa Facebook, habang yung Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. Pwede rin ho kayong bumisita sa ating website, CLTV36.tv. Mapapanood din ho nationwide yung mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 at dito naman ho sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to.